Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng Belgian Waffle. Ang ating first step, kung wala kayong buttermilk, itong milk, lagyan lang natin ng about 2 teaspoon ng vinegar. Then, haluin lang natin. I-leave lang natin to for about 5 minutes. Then, pagsamasamahin lang natin yung dry ingredients. Dito sa ating all-purpose flour, ilagay na natin yung baking powder, salt, at sugar. Then, haluin lang natin to. Kung gusto niyo na may konting hint ng cinnamon, pwede din kayo maglagay ng cinnamon. Okay. Once well mixed, we'll set this aside. Then, separate lang natin yung egg white. Natin yung dito sa ating milk. Natin yung oil. Haluin natin. At yung ating vanilla. And haluin lang natin. Halo na natin yung liquid ingredients. And using a wire whisk, haluin lang natin to. Okay lang na medyo may konting lumps. Okay, set aside lang natin to. Yan, medyo 5 minutes na akong nagbibit. Pwede na ito. Then, isasama natin dito sa ating butter. Ipo-fold in natin. Okay, pwede na natin i-preheat yung ating waffle maker. Yan, mag-brush lang tayo ng butter dito sa ating waffle maker, pati dun sa ibabaw. Depende sa instruction ng inyong waffle maker kung paano pagluto. Kuha lang tayo ng ating butter, ilagay natin sa gitna. Huwag masyadong marami. Spread out ko lang. Then, takpan lang natin. Then, balik ka rin. So, hintayin lang natin hanggang mag-ready yung ating waffle maker. And after 3 minutes, nag-green na yung ating waffle maker. Yan. So, it's ready. Nakuha lang ako ng knife. Pick it up. Then, transfer ko na sa isang plate. Continue lang natin hanggang matapos na natin lahat. Ayan. Tingnan nyo yung ginawa natin. Napaka-fluffy niya. Then, pwede tayo mag-dust ng icing sugar or powdered sugar. Kasi hindi naman matamis yung ating waffle. Pwede din kayong gumamit ng maple syrup kung gusto nyo. Or chocolate syrup. Then, lagyan ko lang ng ice cream on top. Or pwede ding fresh fruit. Nakagawa ako ng 5 pieces sa recipe ito. And there you have it, our Belgian waffle recipe. So, sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel.
Ako po si Aling Oday. Follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.